Nagpangabay si Anay Kabataan Party List Representative Raul Manuel nga matigayo na ang impeachment trials bago kay Vice President Sara Duterte. Hindi kasunod man sa pag-anunso sa Vice President sa plano sila nga magpadalagan sa pagkapresidente sa 2028. Sa interview sa Bombo Radio kay Manuel, iyagin pahayag nga kung hindi masabat sa insakto ni Duterte ang mga pamangkot na hanungod sa budget sa iya opisina, mas dako ang posibilidad nga hindi man sila maubra sa insakto ang iya obligasyon sa mas mataas nga posisyon. Suro pa sa iya, sabay luhatagan sila atensyon ang pagpangampanya kag pagbaon nga biktima sa asang political persecution, mas maayo kung atubangon na sini ang grave constitutional charges. Nagapatimanan na kongresista nga dapat nga madayon na impeachment trial agud magwa namang ebidensya kontra kay Duterte na hanungod sa confidential funds. Dapat na matuloy na ang impeachment trial kay Sara Duterte. Kasi ang kinakatakot ni Sara Duterte kapag nagsimula yung trial, doon na kasi mas substantiate, doon mas mabubusisi pa talaga yung mga lumabas na ebidensya ng mga gawa-gawang pangalan doon sa mga resibo ng confidential funds. Mas makakapag-testify pa yung mga officials ng DepEd na binribe ni Sara Duterte. Kaya sa halip na gamitin yung kanyang presidential bid para pagtakpan yung kanyang mga kasalanan at para iwasan yung pagsagot sa mga tanong, then it is up to the Filipino people na tayo yung magtulak, no? Na dapat ay matuloy ang impeachment ni Sara Duterte. Nabalian si former Kabataan Party List Representative Raul Manuel.